Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, pagkasalitaan ni Nathan nga napoluan, siya ken ti barangay. Yan, dati ti paulo na kaabsat. Yeah. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Nathan. Dear Manong Nemi, malmalpasan ti padaya Manong Nemi ti dayta nga inangay mi nga party. Wano padaya punsyon kuna dagat duma. Gabuta naangay nga rod panaka bendisyon, house blessings ako nada detoy kay patpatagder ken kay ring pas nga balay mi iti asawa ken nagdetalo nga anak mi. Nabit pa'y Manong Nemi nakagata nga tilute iti dayto nga lugar medyo nasilsel. Ngayon magustuhak. Nagsipod ta na presko ti angin ken tsaka mo no anat og ugali di kiti karuba. Adala bal malitalo nga bulan mi dito yun manong nagresidensya kami na. So na lang ta saan kami pa nga nakapag-transfer hanggang pa nga nakatransfer nga nag-register nga registered voters. Dua kami ti asawak Manong Nemi nga ni Norma ti agbutos ken ti nauna nga anak mi ta 19 nan ti nauna Manong Nemi agbaspas sa iti college. Adoy tayo ti tao Manong Nemi ti amok ket saan nga umanay ti handa. Yan ba ininubit lang ibimasit imasadeg ni Norma kanyak ket kunana. Ay naggalas ket ugalidan di kiti tagadtohin. Nathan, apay, agyawid da. Nanana, napi kumawit saan nga dagiti plato nga, ikairuruar ko. Nagyawid da. Yung manapintas ko man na pinakita talangin. Yung madumat kami dagiti nagboluntaryo nga may timulong nga nagparty ka nagluto. Kaya dagiti nagparty ka nagluto. Pati isuda. Nagyawid da pa, nagilimang da pa. Kadintalag ko kinikagawad Fernand ti amin. Itayan ta kapitan nga rod, madama pala ti inom ken pulutan da. Saan talaga iti sa kasagana nga sili? Anong sili? Silupin. Baba na tayo da. No isot na kiruaman da, nga umay dalang ordin makidaya, sa da pala agyawid, nga orisan da nga ibaga, napiyo kumamat ibaga da. Mamnatan. No isot na kiruaman da rito nga lugar, kita nakarod, pagkisala ta. Nabiya kamamot na mo dito kita, Isus Apo. Kakaasi na kita kinasrita katandanak, ngagistimar. Katinandanam mo kita nagparty ka nagluto. Tinandanam lang ruden. Agyawid na pa ilang, agilimang ti karne. Stunan, mo Norma. Agsakit na barukong mo lang. Namang pampanunod. Diba? Nagparty tayo, nagpunsyon mo no nagpadaya tayo saan nga no maawis da amin ket no saan nga may bus mawamunto malibon bunong di ba mlatang agyawid da
Tapno maibos. Wala nga may bagada kumamit. Kasto kung nanda kumamit. Babam na tanida, Norma. Ay, nangangkan. Sana ka mabisin, kapata. Sakti may sang timulo nga nagluto. Dikit anak tangay. Nakapangandan. Adadan iti kwartuda. Naka-aircon na pa yun, Nakadagdaga nga rod. Ano serbi na nga rod nga. Adabalay ito nga aircon na. Di agircon tayo. Ay, ni. Pagpayapana na ka ni kapitan. Manong nemi imbaglakid dita, damat kadiri kita na siya, ti panagpuspuso na nga oras among ibagakit tumulong da. Ni Norman, ni Norma, manong nemi asawak, isudanti ng idaulo ka nagiti padang ng babae nga nagkadari manakin. Dapat na pa yun, naginawan, tapos nagastakit malpasin. No komenta pinakater mi, di ka maon ti problema. Napimpinas patigas to. Tapos kayat ko nga, maamuan niya't ugali di kiti kapurukan mi. Kabarangayan mi. Iti da ito yung barangay. Ay, kapitan, kadwa. Oray kat adupay. Awa ka di matlat yung problema dito, kapitan. Kompleto mat ka dito yung makan, pulutan, kan mainom nito. Ay, bili magkang ka. Nataga mo tayo? Natan, kapitan. Maglagi din tayo may nag-residensya dito yan. Kaya dito yung tinangiparak na rin nyo ti balayo. Very good. Ikaligago mo yun to, Natan, ti ag-transfer. Ito yung pagbutusan nyo, tapno isope ti. Mano kayo butos dito? Talo kami, kapitan. Numura kita ag-reele ka kada to umay nga pa nagpipili ti barangay. Ano ko na, kagawad Fernan. Kapitan, hindi tayo payamot, mabayag pa. Ano nga pabayag pa? Di lamang minano. Next year rin. Kadi, matuloy matuloy yan. Kita naset una yung kapitan, matuloy yan. Tapno niya. Sikagitag din na magalumabang kanyak. Babambay lang, kagawad Fernan. Kagawad ka ba lang na palubusan na pala para ti mauding nga term ko. Tapno, may tultuloy tayo, ti pinas ti barangay tayo. Tanapintas ka di, kapitan. Alam ko magkasang nga napintas. Talaga hindi ka kalabanan na ka. Ay, agtal na kayo. Baka agbinara kayo dito, kapitan, kagawad. Nakababayan pa gininatan, katne. Damdamo dito, paspasensya mo na kita dua kabasat kasudan na medyo nadanumandan tinaset kita busan din natin yung kwenta teda sisina tayo ano ba ko naman kapitan apin ko mga takay di mga isurok siyak ti kapitan dito no kano ti kahit kong panagawi diso awan di mga mabaling mga ribok dito kapata siyak ti kapitan tal na ka kapitan ang tal na sa lagkakalakalabanan na kagawad Fernan agkatawa ka agtala kayo la tinaset pagsisina tayo di kila mabain ka na ito kimbalay nga nakabimpinas pa ng sangilita ka na tayo niyagi di takay kumat yung mga ornos pagbagi tayo ka takay mat mangrugyan tigulo siyak man lang muna ang kawidan ay Natan pare siya gayam di ko Andres desaya ko na ba pare sakoy duwala nga balay diba ita Tagadjaya. Dito yung blue nga balay. Andres, siya ito nga sta. Alam mo na ako, kapitan, ikaw, muna ako. No, sige, ano muna ka lata, nagpalaod ka no kayat mo. Palaod? Ayun. Hanap ba nagpalaod? Pamiyan na nakmat. Nakala nagpalaod ka. Maksayan tibutan tayo na nagpalaod ka. Nauli makintaglaw-law marong na medyo nakaawad din di naodi nga grupo ni kapitan. Talagang sinupyat di kiti duwa. Alam ako na, Norma. Ay, no, maminsan, Natan ka, kasla madi? Ano nga madi? Inamong kumapay lang no, mas pasamak ka ito nga lugar, sakbay nga nagipatak direct di balay. Kasla sa nga na siya, damog
Kita mo lang yung taglawlaw. Kapay taglawlaw. Kasla di daamot daldalos. Ay, po. Babam na tayo da. Basta para kang kakita. Napindas ti balay tayo. At daalad na. Awan ti basta makastrek. O agdalos tayo dito yung naruwar ti balay. Sa papindasan ti balay tayo. Agmulot ti masetas. Ti talikod. Agmulot tayo ti kayo. Portris. Agmulot ti tinateng. Mabali matagtarakan ti manok. Salakit na rumrumar. Puwera baboy ya. Madi ti baboy. Malaksin no, atayo ko ma. Napilang irapin. Malibre ti masida. Anto bigaten. Sublak ton ti pisina. Ketsi ka ngay. Ay, ato pala tinas ka ng brag dito. Ken, magkitak to pa lang ting. Pagkasarante kita anak ta. Tapos na nagsakat sandang marikatan. Dito pa nagbasa da. Okay? Gananos ka, normal. Ay, buhang bale. At dan balay tayo mabukod, saan tayo nga kaskasera. No, kaano pa nga isigamit. Hindi ko mapailang damot at agdan na ka balaytan. Yung magpapara tamat ka nagbaling nga working student, nagbaling tamat nga neta. Makanat addan. Pumalagib ko lakit idi, kaskasera. Dapat ikitigundawang hanggang napintas pagkaseraan. Eta, malaylayos, mabugbagyo, po nagrigat. Yung kadagito itan pa lakay kat nalagda ti balayan. Halakit ka na pigsauna ti bagyo. Natalagad dito yan. Saan mo ta malaylayos dito eh? Yung maguray ka. Nabay. Ada, balay day ay? Uno, ubong lang. Balay. Yung may nga tanag kiday ha? Dadyag yan? Kasi lang na kita nga lakay. Kami bibiyangan na. Sino kumanay dyan? Sino hantabat kabag yan? Diretso at nga ng opisina, ti makalawas, kahit ti Sabado, awad ti mapanak, adak di balay, di pumasyar ni Pareng Andres. Pare natin, kamuk ka Sabado ta, malaksin na daw turangam, umayak ko ma. Ay, katumay ka pare, lumanong ka, dito'y, pinas magtutugaw dito'y. Nabit pa ti balay yung nakalalis to nga makita at pintasan na. Nalayang ni Mrs. nga agistimar iti masetas. Wen, hilig namin ti masetas. Ang bili pa ka talaga. Awan ti mapukaw ang space. Dito likod nga ron. Nakadagmula kami matatin natang dita. Sa damula ming manggakin na ito nalawat ang likod. Mabaling ba't magtarakan kami ti manok kasi balim pa ti baboy. Babamon man eh. Baka no kanda kitraklamot karuba. Dayo mati karuba. Ay. Norma, mag-isaga na kaman ti pagsangmon mi ni pare Andres. Ano pare? Pasensya ka ni di kano ini, di patayayo. Kasi diyan talaga dagi diyan, nagsango da. Dapay gundawin nga kabil da. Dito lang mapayinig niya eh. Masalusod ko man, Andres. Ano ito ba nagkunamit ti barangay tayo? Tayo ko na tagatuya ko. Pare, nagulo. Nakadadun nga kapitan, kagawad, iti naputbutusan nga nagsarbi dito eh. Yung, tsaka mo? Tidaan mo eh. Taktakawan dapat, pundo ti gobyerno. Nagroon ano kasta nga daayuda po. Diyos ko, bukbukudan da, antukab da gito eh. Kasta mo matlagay, mapinga sa mga sukatan ni daw, no? Ag kandidato, kayat ko kuma, may parit man. Ano may parit? Interreligion mi eh. Ay kasta, at religion may parit ti politika. O, narigat ti sumunod ti politika. Sika kindi pare, siyak. Sino kumatimang butos kanyak, kita estranghero at dito ay awang kabagyak. Ito lang ang purok, ti amok, diyak pinapalit sa balik ang purok. Mano ka ti purok dito ay talo. Dito ti kaduan ti putantes. Sika ano ka?
i-recommender ka nga baling purokhead. Ada opisina, kada trabaho. Ngam sama ta gobyerno pare, private mat. Agsapsapol kam dito iti mabaling agbaling nga leader nga mamagbalbali. No agsursur ka. Imbaga ta tulang kalsada ti mamuli pagpagnaan ngam diklikod ti balbalay, Diyos ko. No tiyempure ti panagdedengge. Nagutagsakit na dengge to. Siya ka mo, umumay mo tayo kita taga City Health, kanda dumapang ahensya di gobyerno, naka mo. Nakurang namin ti leadership ni Kapitan. Tsuktan nyo Oo, mati may ito lumaban. Ni Kagawad Fernand, di mangibagbaga ang pati na dyan, artek, agpapada da amin. Baka sampa kita mga kagawad din na nag-re-elect. Kaya pingarot nga dito pagsalitaan da. Kursunadak pare. Nga, tumulong ka man iti barangay tayo. Yan tangi ka residensya kanto yan. Irugim lang ti purok tayo. Ito nung makita na kita sa bali nga purok. Akit ato tuladan da. Hawang kanyang data pare. Aman, kayam data. Apay pagkunam ka kaya. Kayong gabot ito talo ka nasuro ka ng talo nga bulan nga observe ba ti pamilya yo na disiplina kayo kanagitan nakyo. Saan kayo pa nag-apa ka nagsusik ka nagsinungpat ka ni Mrs. Hambat aga-apa na kita nakyo. Naurnos kayo, natal na kayo. Kat manipod na da kayo ito manumatan na bilang yun nga nag-aapa nga kakabalay o nang kakaruba. Kaano ready na panangabulan kat ada pa nagkikinamat nga ibagtawan ti nasugatan. No mabarbartek na talaga nagulo dito. No nagulo, apay nga pagibiyang ka ron. Imbag kayo, may kayo dito ko nakarod. Sa balay yung masalutsud ko pare. Ada na dya kalapaw na dya. Ay, ada tao dya nga gigan, itatasido. Agmay may nga gigan? Kita pasaray ko O maibusan kita umadya balay. Di ba yung may tuya? Agamak siguro. Dapat kita dumanta nga balbalay nga nangingibabak ng awan, naimot da. Nitataduro niya Agmay may isa. Kala kita. Barbari nga ito masideg. Tataduro, tatasido ko na kuma. Di kayam kapitan di duro. Basta yan, durot na agad si kapitan na yan. O sige. Jack amo manong nemi ta insar-sarita gayam ni pareng Andres. Ti may panggap kanya. Kaya da manong nemi nga siyak ti pagbalinan da nga sityo head da, wano purok head. So nga ti maysa nga maudi nga Domingo manong nemi ti bulan nag-uumong di kita agpupuro. Nino ka norma manong nemi ti mapmapan ngem request da manong nemi nga siyak ti mapan. Apay nga siyak sikat ti dawan da namin manumatan nga bulan may kapat kuman nga bulan da ito nga siyak dumat atendar ngem sikat kayat da. Napagisumat manong nemi nga dalumabas kalakay. Data talakay sido ako natan Data! Kumanan nyo aya? Ay, inak malaso marimulmut dita ti mabaling ko nga si daan, sir. Apay sir ko na yung matkanyak. O nata antakot sem, kita mga obisina kansa, iso nga sir ko na ka. Papanan nyo ako na yun? Sumarimut-mut ti mabaling ko nga kanen. Ano nga kanin? Dan sakit ba ilang kwa, mabaling nga maala ditang kwa. Balangig. Itay yada pa nakapilaw-pilaw na ta, kita na balangig. Narukit sa nita. Narukit ata isot pagkibulbulangan da ka na kita kwa. Ay, talaga mat ka narukit dito Kito rin na kayo, jayan nyo, kit kasala nasamak.
Kahit ko kumamit nga gaitan hangin medyo alisto ako mabanog. No, makanti masapulyo. Dito ilatan. Hanggang nang sakan ngumadayo. Norma, makamot ka kinata. Sino salita kayo. Tanak mga rod makipurok. Ni may samay-samad tan mga patakder kanyak manunay nga siya kung tagbali ng purokhead. Aboro kayo kabsat. Awan kanyak data. Daw may laking kakumapo natan. Amom, adumat timayat kumaditoy ang jakman mo. Handa mo kamaylan. So nga rekomendar na ka ni Pare Andres. Di Pare Andres kumati kayat may ang madimat. So nga barbareng musika. Ano nga ti problema dito? Ti problema parang natangkit ko. Agpapada kami nga nalaing. Kahit na nga sawen, agpapada kami nga leader no raduma. Awan ti mayat. Ano nga kiti akem ti may sana sityo head, wano porok head. Kahit kasmay sa nga family head. Sikat ti mangurnos, mangpapintas, mamagtal na. Kaya namang tulong. Kada kita'y kapamilya mo no kapurok mo. Amumad kayong pare, di pala siya. Ay, nasapo. Kasabula mitikas keng ka. Siya agad elementary graduate ak lang. Kawan-uwan iti mabaling kong ipagpanakil. Sige. Okay, kasama ko namin. Sige. Noon ba jury tilagit di bilang tayo, iti mangipatagdar kanyak, ken, no awan lagi iti kumontra, ken kang runanti amin, no nakasagana kayo, nga tumulong, ay titinulong tayo. Sige! Nagpapalakpak naman ten manong nemi. Why manong? Pag-isumat nga da ni Kagawad Fernan. Hey! Apong kapurukan, ito nga purok. Amok nga kada maudi nga Domingo kitagkob mo kayo sa mamayak tapno idasar ko madlataan ito'y kartadak. Talaga nga tumaray ka nga para kapitan. Apo Kagawad Fernan. Hoy, labanak na kapitan. Bale, sabalit ti purok na, sabalit mo kanyak, sabalit mo dito. Mga ibatagtara kayo mo dito, agbalin nga mga bak nga kagawat at pa nakabag ito. Dito tinakil nga yan, tibutantes nga maping awang ngamin ti mga bak nga kagawat dito, nadag kandidato nga kagawat dito. Awan ti pa nagtitinunos, data siguro ti kapuna. Parang natan, yung magtanda ka, kagawat. Siya ti pinatakdara nga sityo head. Kaya panagkunak, kalbasan da ito babalinggon to nga mapanpasyari ni kapitan wano ti session nyo tapno agkortisyo ko lakto kata kayo. Ngata kami, idipurok ang bagatan kat siyak ti binutusan da nga agbalina na purok head. Kahit mangpiliak siyempre, ti agbalina sekretaryak, treasurer. Kaya niya pa no po, di kita ang pilihan tayo? Umanahin ti talo, po pa panglakayan. Ada sekretaryam, ada treasurer mo. Masabol ti auditor. Auditor. Pagbalinan tayo pito. Tatagagay. President, Vice President, Purok Head, Secretary, Treasurer, Business Auditor, Business Manager, PIO, kanama ti may isa. Nagbalik ng sekretariyak. Ading balasang. Nakabalasang kapitan. Apo. Nabitak pa nga nag-asawa. Ngab kaputa wanda tatang kininanang ko. So nga sa akong di may. Mabaling ka di nga baling ng sekretarya. Kawan ha? Kuna naman. Treasurer nga rad. Nadamang itadwo. Ninana insa. Naling deta.
Nagigamit iti bangko dati kang kaser. Ay kadi. Senior citizen kayon? Manang hayaan pa eh. Tubi pa ilaeng. Apo, siga basitin na. Nagbaling na tresurera. Pumili ka na dumapay. Kaya kasano lang, yung schedule tayo iti panagprograma tayo, ayaban da ito ni Kapitan, nga iso iti mamagsapata ka na tayo. Anam ako nam, kagawad Fernan. Ay, dapat nga ni Kapitan pa lang di mamagsapata. Siyagon, tumagtar kayo, siyagon. Ni wala Kapitan na, kagawad. Ngayon, mga Kapitan mo, kagawad, mabalin. Ni wala Kapitan. Yeah? Kahit numabalin, rugyan tayong tagtutulog kakadwa. Tap na likasta, kahit adda maramidan tayo. Naornos bimit lang manong naimitig grupo may ridayta gundaway, alisto lang na siyang katawang pulos kumuntra. Nilang Fernan, kagawad Fernan ti kumun kontra ng pagulimay ka ni Andres. Gulimay kang gawad, ang katagatoy. Oray sa anak tagatoy, no, kagawadak, di umaglawan. Ano saan ka mag-ibibiyangin at ipatuloy mo na tamatan nga ag-preside ni panglakayan tapno maornos mi. Kasi anak akang mungar dito. Di pala si kang mungar nga tinagpangulo mo ng sitohen. May seso ng advisor, Fernan. Kagawad Fernan. Kita yan, ang dakmat nga ro ng advisor tapno da servina. Parang nimi, kabot madanunan ti panagmirienda. Awo mo ti ulimag da. Apo tresurera. Ay! Apo head da. Awan ti pakpakaunan ta pala dito ang kawarta nga mabalintay ang abonaran ta. Apo Diyos kay man ti mirienda. Masukatan to lagi di apo head. Di abonarak pa ilay. Kunanamat manong nimi ka nagpalpalakpak na. Ili madaman ti mirienda manong nimi rinugyakon. Tsaka mo. Maanya rin dati di patunod ko. Umuna-unay manong nemi. Ti makitak. Nga kinagrukit taglawlaw. Iso nga bagagkadakwada. Nga ti panagdaldalos. Panagdaldos, itaglawlaw. Panagpapintas, itaglawlaw. Panag-berde, taglawlaw. Clean and green. Ken iti kaada iti ornos ken linak. Peace and order. Tayo basar ko manong nemi kadakwada kada inoobserbarag iti unos ti pat nga bulan nga panagyambi ditoy. Ano masansan nga dali kita kriyeri. Nang luna tinabi iti Sabado. Panagsusweldo nga men di kiti construction work nga datoy katag giinom da kada gaapad. Dati kang runa nga topic mi manong nemi. Tigaan da ni kagawad Fernan sinalusod ko. Kagawad Fernan, ano na kiti ordinansa nga nasken nga may pakad dito barangay? Ordinansa, dito ordinansa ka da, resolution. Damat city ordinance, nga sulat at surutan tayo. Ada ka dimit lang mangipakpakat. Dito ordinansa, kasi lang kumain iti anti-littering. May parit, iti gibalang, iti saan nga rumbing nga pagibalangan. May parit, iti agibasura, iti rumbing nga sa may sakit, dapa, di ba? Dato di kita daduma pa nga kasapulan. Di kita segregate, iti basura. Di kita daduma pa, hanggang di kasta. Kasta mangikukit. Ngayon ba nyo man, kakadwa, agresil sakto, kinakto makinuman iti DILG, tamon tayo dito'y. Kaya mo kagawad, ruin ko man, barangay ordinance tayo, tapno di barangay ordinance, isusurutan tayo, narigat mo ito, agat adapter tayo tang, ususarente ti niya mga ordinance sa bali, at ang mambugod tayo. Sika na, kagawad, sa gusot aramidam, idyo na kainom kan sa matang bigbigat. Alada basit, at ay bulbulsak. Oo naman tayong kagawad na ito nga tang, taman kayo may bulbulsang itang tangwab mo. Amoy, ano may tipatak yung sarita.
Manong nemi nagawid akon dito balay. Kinumustahan nagtasawak. Narigat. Tapos nga ginawat mo. Challenge kanyak, Norma. Kan pagkaasim tutulong mo, tumulong ka. Well, may tulong ko. Siyempre, kadwa mo tayo nagripadang mga babae. Kata obra ti babae, obrain nyo mat. Kada ito umay nga Domingo. Adaman ng meeting. Rogyan min tagdalos. Rogyan min ti pakat. Itinaskan nga maipakat. Ini ka kursitikol ka ni makabitan. Nga umuna. Tapos nagkastakit legal. Iti pa nakaboto siya. Tilatan pa nakapi ay ok manong nemi iti binaon ko. Kalpasan nga nagpaaramid ak iti sekretarya ti komunikasyon. Panang ipakaamumi, ken panang imbitar mi iti Spoken Council arito yung mga Domingo para iti panagsapatami. Kunan ni tresorera. Kasabulan naman iti magastos. Apuhen. Pangalan tayo ti punduta ngay. Dahil ang arti problema ita. No may ipakat tayo ito susto nga multa. At ang pangalan ti punduta tayo. Uno saan, mabalintamit nagpatulong, karigitinas kariginte pagpatulungan, tapos kasta, kat saan nga kaputi bulsa tayo, tinaskan nga, gastusan tayo. Hindi ba idanonin manong nemi na ita nga komunikasyon mi? Naangin nga ron manong nemi ti amin. Kad nagtulaga mi, iti tresorera, iti purok, no sa din no ti pangalaan mi. Dalayang met manong nemi, iti tresorera, kapatado mat kayam ti amam muna. Saan kami nga nagproblema manong nemi, iti sagana? Kapata okay. Tanukas ka sa nulaeng, mabali pa yung abonaran. Matagreklamo ni Mrs. Napabilgan nga ron manong nemi iti kaadami nga kabarbarong opisyalas iti dayat nga porong. Kat mayat manong nemi iti kooperasyon. Dagiti bumarangkay, wano dagiti pumuro. Nang ron agad talaga tumultulong kanyak ni Norma nga asawa saknan iti beautification. Nagsipod nga ron, tapakakitaan ti balay mi manong. Nulapsag teksa o, da kami pa lang, iti balay mi, iti makuna kapintasan. Ngayon nagbaling ng modelo, manong nemi, nga timulong kami mat itunggal balay. At damit nila kay Sido, manong nemi, nga tumultulong. Para ti panagdalos, panaggait, panagbunag, panagkali, kadagiting kang pangibasuraan, kadagiting nasken nga kang ibasura. Kinapudno naman ng nemi. Nangalak iti talong aldaw nga bakasyon ko iti pisina. Tapno, talong aldaw mat nga tere-teretso. Ngayon kam inaramid di iti kanasken ngayon kam aramiden. Kat, ado di kiti mas dao manong. Maaramid tayo matgayam kakadwa. Nga ornosin ti bagbagi tayo na da kooperasyon. Kaya, no anda na napintas nga mangi daulo ka na tayo. Kunada. Kaya no adda aramaten nga kwarta, kakadwa. Kwarta mo ka ti problema. Amo yung kakadwa, awang problema ti kwarta. Tadumat di kita nakasagana ka tumulong. Ipakita mo lang kiti regit mo, kanti proyekto, nga target mo. Nandaro na, no makita ka dapindas ti resulta. Isudat umasadig. Nangro na kakadwa. Umuna na ti eleksyon ti lokal, ngam ti barangay eleksyon. So ti panagkunak. Babayan ni ti apintas nga panangaramat ti kadagiti tulong dagiti politiko. Pumintas ti purok tayo. Iba po panglakayan, saan na kumanga ti purok tayo ti pumintas. Umapapalin di ado mga purok, araramiden demeten teraramiden tayo. Kaya na ba rin ni kapitangay, mapelwanan na po head. Mapelwanan. Manong name iti inem nga bulan.
nga talagang inremedyo mi ti amin. Nakapimbintahasen ti purok mi. Adon manunemi di kiti umay nga politiko, amang daydayo manunemi katni, deta mate. Anad na mate na, akawardanak ni kapitan. Kasi tinaminsan manunemi nga may dito balay. Amo na nga daak na bakasyon. Apa bang langayan? Ay, dakigadam katan. Dumanong kayo. Alagat dumanong kami Duwang kagawad ko rito Kagawad Andres, kani kagawad Arnel. Tuga kayo. Inarayon kas nga oras. Kote-kote bulbulong ko na ta. Kaya tsulagid iti dulduling ko takit. Okay lang met. Tagpaisagana akin ni Mrs. iti Balintay Pultanin. Ngayon, kapitan, kagawad. Numaibustan di may sabute. Gusto na. Uy, narigat mat kam nga makaawid. Rugyan nga roden. Kinunak manong nemi kadeta. Ano nga ritiran tayo ta, kapitan? Mapaluanag launay, tikas ito nga naramid mo dito yung purok. Awan ti kagawad dito nga nangambak dito. No si kanto tumaring kagawad, sigurado. Baka si katagba number 1. Dito lang sa baling art nga purok. Agit, siyempre, at impakita mo nga pagkakitaan, siyempre, apay ko mga sanda kang butusan sa dubang nga purok, taka baling kanto kagawad din, tasad lang dito nga purok ti pagyanam, no, dikat tumulong kang tumatan sa pasap. Agit, saan ko maata, anda trabaho, mga opisina tayo. Ungam sa mo na gobyerno at pang opisina, natani, so mayat. Katikat tanto. Ada ka di panagkakatikat ti barangay, kapitan. Panagtitim, panagkukuyog, panagkakadwa. Noon pa yung partido tanan partisan ti eleksyon ti barangay. Takal nga, pangnamnamahan ka, o sikat kadwa. Naging gaklangin ti head, purok head, kapitan, adamat sa baling nga trabaho kay. Wala nga masamat kang gobyerno, mabalin. Kasi lang ka na duma. Mag-opisina ka ti private company. Hambat kang gobyerno, mabalin mo ang kapitan. Ay, kapitan. Ang kagawad, ni kaglis mo tintadilak. Ang mga patsyem-dyem baga kapitan. Palubusan nakpailang kayo. May salangin nga tayo. Kaya pa ibagbagang kanyak data, kapitan. Agden dinamag nga ron nga sikat patarenta nga. Lumaban ka kano kanya. Isong imay kami, imaya ko, tapno, ipagpakasya kang kanatan. Ikanak pala sa balagon daway. Maudi nga term ko. Uri si kanton sumaro no. Ibagbagam dagitan kapitan nga daon pa'y rantak. Iyon una ko na, tamang kedin no. Agtungpal ka tapagayatan dito kabaranggayat na yun. Laglagi pa ma. Awan kabagyan dito At ayaw nga mga bakkan, kas pagarikan lang. Iso nga sa mula yung patpatuloyan, ang mapapanang ka lang. Dakay malatang ko na kapitan nga. Agpakaasik ka nga, ikang kapelan ti gundaway. Kapitan, kadag ito yung panawin. Kas makita tayo, adamatin tulatin tayo. Abi nga, saan tayo nga aramidan mo sa Diyapurok tayo? Nagruna kat, kapitan ka ida Diyapurok yun. Apay nga diyo aramidan di kastoy. Adamatin pakakitaan nyo. Ija nga mo nga ti sekreto may, kapitan. Kasaritam lang ti tunggal individual. Saludsudem lang katakwada ti may nga saludsud. Anya ti maitulong mo iti barangay mo. Gabatas sika ken siyak. Adda maitulong ti barangay. Ta siyak ken ti barangay. Sika ken ti barangay. Sante nga salsaludsuden no. Anya ti maitulong ti barangay kada tayo. Imbes nga kasta, anya ti maitulong ko iti barangay ko. Dada ti imulak kadagiti kapurukak.
Nga di damot sungbata, handa mo nga sungbatan. Nga minsurok madla ti sungbat na. Nga isut sungpalin nyo ko na. Muna-unay, urnosem ti pamilyam. Masapon tinaurnos nga pamilya. Tay saan kay nga gaapa. Naurnos ngay. Gabutan na urnos ti pamilya, o ti panggap na nga, makiapa ka na kiti karuba. Di ka agaapa nga sang kapamilya, di ka makiapa ka na kiti karuba, masapol nga madisiplinaan kayo, no uminom kiti arak sa inyong ipapaulo, ipabuksit yo, liklikan nyo tagaapa, awan ko matagririri, agaapa, at ako malatakapya titong galmaysa. No adan ornos ti pamilya, adan na itulong mo iti barangay. Dumagdalos ka ituneg, ti balay mo, dalusam taglawlaw, papintasam taglawlaw, agmula ka tinateng, agmula kat masetas, kas magkita iti balay mi. Nabit pa ita kabibitan nga balay. Ngem, iso da ito nagbulin ng model nga nagtuladan riyado mga balay dito. Inornos da, dinalusan da, tinaglawlaw, saan ta nangagipasbasura, titay ladad ta, at nabukod dan nga abot nga pagkibasuraan da, kada kitay nabubulok, kada kitay saan nga nabubulok, at damutin na, paggananda, i-segregate da. Tipa ang pintasan nito, ada na kita garbage collector tayo. No, apay mat kami nga, saan tangin naramit ti kastoy, idi kumapailaing. So, ano anyat may tulong mo ti barangay mo? Naornos ng pamilya, dalosam ti unag ti balay, dalosam ti aglawlaw, papintasam ti aglawlaw, hamulip-lipatan ti hagmula tinateng, tanuman pa ang pagmulaan ni tabangkag, kanda pa'y, mulaan pa'y tilikod, agtaraken tayo. Tamo nyo, no napintas ti aglawlaw, napintas met ti salon at adayot sakit. Manong nami kadidi nga tawen dinalapos ti lugar mi tinapigsa nga bagyo. Manong nami ni Tata Sido nagsalsalakan iti balay mi. Gabutay tayab tinapigsa bagyo ti kalapaw na imay simalakan di tayab mi. Ado manong nami hindi kiti nadayal. Kat kapo ito daytoy manong nami kas pumurok nagtitinulong kami. No anya, uno asino, tinadalapos, nadadayal, tibalay na, tinulungan mi na. Bayanihan, tagnawa ko na. Naging kama nun namin nga dimtengan ti ayuda. Ay, apo pang lakayan. Naamuan mi nga dimtengan di kita ayuda, anda di barangay hall. Siyempre, dumawat, ano kasagat, di tayo pala urahin nga kwa. Di ba tayo ayuda kita tungkal family heads ka may ka. Da ka mo kung magbagada nga nagitikan lang biktima. Ni sekretarya, nagumong ka nagitay na apektaran tayo amin. Isog ka po na nga maisurat amin nga nagan tayo. Gabutan apektaran tayo amin. At na nagita na pakaruan at saan, basta apektaran tayo amin. E di mapanak manong name iti barangay hall, pasitan na nabati. Apo kapitan, na ibag bigat mo. Ay, apo, purok ka head. Itsura na daw ka. Kaya mo miya kita, idanon nyo sa di purok mi. Di kita ayodang para karami. Ima yan, di kita dado mga kakutan eh. Di na, dadalat na bati. Diyan, yung miti kataklan eh. Abay nga datalat na bati, kapitan. Ito, reklamo ka agad damat mabalim mo, di gumatang ka matanda doon nga ka, groceries, bungbungonem, isot ibunong mo. Yan tangan kita, damat rantam nga kandidato. Ha? Saan ka din nga rumbin ko, kapitan nga, patas pa na kay bunong na. Saan na kang isuro? Nabayagan ko nga kapitan. Sige, kapitan.
Mapong ko lang iyo man sa dingato. Ala, natikit mo sa mon, siyempre. Kas being puro keda kita, agsalut-sudak lang sa dyan, no natuturong ba yung pagsalut-sudak? No ni Apo Mayor, no dyan DSWD, no sa sunod pa seknan. No apay nga saan nga patas, no saan nga siya ti panakaibunong ti ayuda dito nga barangay. Ilablaban na nakadinatan. Hanga madanunan ng ti barangay eleksyon. No kaya no. Nag-Isparta. Saan kong hawatin na natakarit kawitan? Datapit inayon ko itong i-report. Hindi kasi nga oras, agat sanir ka. Imbes ko mga susur kang mapantumulong ka na gini na digdigraan. Nga madakad to eh. Makita ko man dati ma'am. Barangay hall, pag ma'am. Kilo ka. Kapitan, talakan, kapitan. Naka-video ka, kapitan. Sino mag-imit video ka niya? Baka di kita matla kakadwam. Ay, sus! Ay! Sino nag-video ka niya? Irisin nyo na ito. Saan ka papaling? Kapitan, naladawin. Adon di ba ka mo? Baka nalipataw nga minun nga data yung social media. Sa bagay, pagpistahan ka na kiti netizen. Sus! Ay, sa pagpangasya. Hanggang di. Hamo mati pa rin dan, kapitan. Oresahan yung nascan pa niya nakag-report. Natan, ati pamida. Tsakit nga, pasensya kan ta. Nawa ng kapitan, naladawan eh. Sa mo amot inaramid mo. Bus ko mga urnusem, ti barangay mo, sangman. Kasano ka, di ka matmatay pa, dagit imay dito nga, mismo nga nag-inagaw na, di kita kagawad ko, dakam di kagwarasin ko, nagawain, sa mo nga maurnus nga, hindi kita kagaduam. So, rumbeng lahing kapitan, maudid na ito yung term mo. At ore saan nga siya, ti kandidato. Saan da kan nga palubos pa. Ngam kabutin na irugi kon, idjapurok mi, itinas ka na pagtuladan. Marami dakto karigdad dumapay nga purok. Horawang kabagyak dito'y. Uray no, imayek lang na idakdak-dak na nagatang kolote. Yung kahit ko, ano at na may tulong ko itipadak na tao. Tulong ka na. Gabot na siyak kan di barangay. Kat may isa. Sige, kapitan. Inakpay. Ituloy ulit uminom. Nagpa-public apology manon name ni kapitan ito social media kastamit kadikiti radyo. Gabot na nagpiyastaan dikiti taga-media isuna manon name. Sa dagmat in-interview siyempre. Sa dagat sinaludsod. Nasyak. No pudno ka di nga siyak. Iti sumukat nga kapitan. Kunakmet. No kayat na ka talaga na gini mo barangay. Pag iti nga saan. Ngayon no when kan mabalin. Agbalinak la kumalatan nga advisor. Ngayon no kas pagaringan talaga nga siyak. Ti doron to majority. Kaya't kung pagbalbaliwan dito nga barangay. Ore sa anak taga dito'y. Ngayon so concern na. Taoray no sa anak nga taga dito'y. Nga dati. Ngayon dito kit barangay kon. Residensya kon. So nga siyak kan di barangay. May mesa. Kat no may mesa. Ag may mesa kami matkarigiti po barangay. Akabarangaya. Para ti may mesa panggap. Ti pagsayaatan. Ti barangay mi. Pakaiday-dayawan mi. Ken ti kina urnos ti tunggal may sagara kami. Ti adda kapya. Urnos. Ken talna. Iti panagbiag niya. Fast forward manong nemi kasta nga rod tinapasama. Awang pekit idin tilimaban kanyak manong tanam na maenda nga mga bakak landslide tibutos ko. Anong nemi amin nga kinaduak kinagrupwak rimuar kamamin. Kabuta
inwaras ko manong na minangalak, tisagdudua, titunggal puro, at apakit talo, tumakit 7. Kaya amin nga kinaduwak, nangapak ka namin. Kang kanayin kong ipaspasagapsip kadakwa na manong nimi no kasta ngagbitla ak no adda opasken. Kakadwa, kabaranggayan, laglagipin nyo, tikang kanayon nga magbagak ka na kayo. Salsaludsudan nyo kumakanayon ti bagi tayo. Aniya, ti maitulong tayo, iti barangay tayo. Saan nyo salsaludsudan, anya ti maitulong ti barangay kanyak. Tamo yo. No tumulong kayo ti barangay, jay resultana, agsublimat lang kada kayo. Dikad kayat nga sawen, umuna nga tulungam, ti barangay mo, sakbay nga makauray ka ti tulong. Manipod kang kuan. Kasman iti pagsasaw, umuna tulungam tabagim, sakbay nga makauray ka ti tulong, ti padam nga tao. Manong nimi, asadag tumanen ti eleksyon, nukas pagarikan na matuloy. Ngem, napayaga ko nga nagritiro ti politika. Nagsipod ta, dagiti talungan na kumanong nimi, at amin asawa dan. Wala manong, tanabit lang man lang, kada ito nga gundaway, kan dito asadag mi, nakagatang kami matlang, itilute, kan may sakong pahunon tiyan mi, bali upatin nga balay, ti family house mi, ti balay ti inauna may kadua ken may katlo ken natatasido kanong name na pigsapay lang nga isut may sa kadagiti utility idi barangay mi. Ni dati ang kapitan manong name awanin diya kamot inaalan ti anak na nga adda sa Jezebela. Ni kagawad Fernan iso na pa yun agsaksakit gabot kinalayng na uminom. Kaya ko natin manong nami, yung namin ano na nagundaway, nga nagunod mi, iti cleanest and greenest barangay sa alang iti local, provincial, regional, nudikat nagbalin nga national award. No anya manong nami dagiti indrukik, isot intultuloy dagiti simukat kanya. Dahito nga ron, ti pagkasaritak, manong, kinagyaman akloon na iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga inasend kang ka, dito Teliana, kaya sabi ko tada na itad na nga adal, na naruna ka na kita bumarangay, nga adal kan pagsarmingan ti biyag. Saan tayo nga saludsuden, no anyat may tulong, ti barangay ka na tayo, ngem, ti saludsuden tayo, anyat ti may tulong tayo, ti barangay tayo, anyat ti may tulong tayo, iti gobyerno. Tuoy nga rodagyaman nga pagaya mo, Nathan. Thank you, Nathan. Tayo ka pa nang ibura ti pagkasalitaam. Thank you mat kada kita'y nagdangag ka nagbuya. Salamat kada kayo. Kas ka ni Teresita Ising Dapon Peregrino ni Tesis Serrano. Hi ka ni Concepcion Galien. Ka ni Ronald Albayal Decano. Neva Jean Asuncion. Ni Perlita Aglipa Matias. Agramat ang kanayat dumapay nga nagbuya. Salamat kada kayo. Kaya nuadaman di kita'y hanggang ma-acknowledge, basta amin kayo nga nagbuya. Thank you. Maraming salamat.